back to my channel. This is Bisang Explorer. So guys, may nag-request po sa akin na paano raw ako nakakuha ng mga videos from YouTube na kung saan ay ginagamit ko sa aking pag-post ko sa YouTube channel ko. So guys, madali lang po siya. So ang nangyayari is pumunta po tayo sa YouTube apps, tapos isi-search mo po yung pinaka-latest or viral na mga videos. Halimbawa na lang ay yung fight ni Manny Pacquiao. So, kung napanood niyo, kung napanood po ninyo yung fight ni Pacquiao, na meron akong post doon sa dito po sa channel ko. So, nagtatanong yung iba kung paano ko nakuha yung mga ganong video na kung saan hindi naman ako pumunta sa lugar kung saan nag kakaroon ng fight si Manny Pacquiao. So, ang ginawa ko yun guys is natutunan ko rito sa YouTube. So, kailangan ko rin itong i-sabihin sa inyo para matuto rin kayo at saka pwede na kayong gumamit o kumuha ng mga videos from YouTube na pwede mong i-download. So, punta kayo tayo sa YouTube. So, ito na po, ituturo ko sa inyo. Manual po siya. At susundin niyo lang po yung tinuturo ko kasi yun ang dapat gawin. So kapag may sinasabi doon na Creative Commons, sinasabing Creative Commons is yun yung mga videos from YouTube na pwede natin gamitin sa ating YouTube channel. I-upload natin sa ating YouTube channel, i-edit natin, kunin natin yung mga dapat kunin, alam niyo yun. At dapat guys, before kayo mag-download, tingnan niyo po sa pinakababa kung reuse allowed ba yung video or hindi siya pwedeng gamitin ulit. So, merong videos na reuse allowed. So, dun mo lang i-apply mo yung Creative Commons para malaman mo kung yung video na yun ay pwede bang gamitin ulit. So, yung mga Creative Commons ay yung mga videos sa YouTube channel ng ibang tao na pwede rin natin i-download sa ating cellphone at i-upload sa ating and welcome back to my channel and this is Bisayang Explorer. So guys, nakahit na tayo ng 1K subscriber. So maraming salamat sa mga sumusuporta, nag-subscribe, nag-comment at nanood ng videos ko. So ang giveaways po natin is malapit na. So, mamimigay po ako ng giveaways pagkatapos po ng first na makukuha ko na salary sa YouTube kung meron man. So, hintay-hintay lang tayo at panoorin niyo po yung mga videos ko sa mga hindi pa nakapanood at mag-subscribe na po kayo yung mga hindi pa nakasubscribe. So guys, yung video na ito is, ang purpose po ng video na ito is mayroong maraming nag-request o nagtanong kung bakit hindi ako na-copyright sa mga videos tulad ng fight ni Manny Pacquiao, tulad ng iba't ibang viral na videos na kung saan ay dina-download ko from YouTube. So guys, kahit na hindi tayo makapunta sa iba't ibang lugar, wala tayong, hindi tayo makatravel kung saan natin gusto dahil gusto tayong kumuha ng mga videos o mga gandang videos. So ang gagawin guys is pumunta lang po tayo sa YouTube. Marami pong videos na kung saan is yung YouTube ay allowed siya na i-download natin at i-re-upload natin sa ating YouTube channel. So, paano po ito gagawin? So, guys, sundan niyo po itong gagawin ko o ituturo ko sa inyo kasi ito po yung pinaka-paper. So, kapag na-miss niyo ang isang instruction, pwede kayong makapiright at saka baka masuspended yung channel niyo. So, sundin at manood ng maigi kung paano ko yung ginagawa kasi sa cellphone ko lang yung gagawin o kung saan. Basta, sundin nyo lang po kung ano yung instruction upang magkakuha po kayo ng idea kung bakit hindi po ako na-copyright na kahit ay nag-upload ako ng mga videos na hindi sa akin. So, yung mga videos na yan guys is yung videos na ina-upload ng ibang vlogger na kung saan ina-allow nila na mayroong ibang tao makagamit doon o ina-allow ng YouTube na pwede siyang gamitin ng iba. So, before po kayo mag-download ng mga videos from YouTube, titingnan niyo po muna sa ibaba kung mayroon siyang allowed, reuse allowed or wala.
So pag sinasabi natin reuse aloud, guys, is i-a-allow ni YouTube na pwede mo yung gamitin ang video na yan at i-download mo at pwede mo yung i-post sa iyong YouTube channel, pero dapat i-edit mo yun upang hindi yung kailangan mo siyang linisin na walang nakalagay ng mga thumbnails ng ibang YouTuber o vlogger bago mo siya ipopost sa iyong YouTube channel. So, sa mga ganyan, guys, hindi po tayo makaka-copyright kasi yung mga videos na yan is allowed nating gamitin o allowed nating i-upload sa ating YouTube channel kahit hindi po tayo yung may-ari, kasi yung nag-a-upload nun is hinayaan lang niya na ma-disseminate o magamit ng ibang YouTuber yung kanyang videos. At yung YouTube naman is nag-a-allow din siya at ina-allow din niya na i-upload natin yung mga videos na yun. So guys, huwag kayong kukorrupt, so kailangan nyo pong sumunod sa instruction kung paano ko ito ginagawa. So ngayon, mag-start na po tayo. So hi guys, nandito na po tayo sa tutorial na sinasabi ko kung paano po tayo makagamit ng mga videos na galing sa YouTube o galing po sa ibang vlogger na ini-upload nila. So maraming tanong kung paano or ano ang gagawin upang hindi po tayo makapiright, so kapag gumamitin ng mga videos ng ibang vlogger. So guys, ito po yung tutorial na gagawin ko sa kasi upang masagot po yung mga tanong na sinasabi ng isang kapwa vlogger natin. So gusto niyang malaman kung bakit hindi ako nakapiright noong nag-upload ako ng videos ni fight ni Manny Pacquiao at saka yung mga videos ng TNT Boys noon. So ito na po yung proseso. So sundan niyo po ng mabuti. Unang-una guys is pumunta po tayo sa YouTube channel natin. YouTube apps. So open mo yung YouTube mo. Next thing na gagawin natin guys is mag-search tayo ng mga latest viral. Latest viral video. Viral videos 2019. Ito po yung search natin. So, ito na po yung sinesearch natin, guys. So, i-screenshot ko muna para sa tutorial mamaya. So, ito na yun. So, i-click po natin ito dito sa pinakagilid na bahagi kasunod ng microphone. So, kung nakita niyo itong latest viral videos na word, tapos may X, tapos may microphone, tapos itong kiniklik ko ito, sa sunod ng microphone is ito yung may mga tatlong bagis-bagis. So, ito yung i-click mo. At lalabas dito yung mga pagpipilian. So, meron dito mga features na pagpipilian mo. So, live, merong 4K, merong HD, merong subtitles, merong Creative Commons 360, VR 180, 3D, merong HDR, merong location, at saka merong purchase. So, guys, ang gagawin natin is i-click po natin yung Creative Commons. So, alam niyo po kung saan yung Creative Commons. I-click natin yung Creative Commons. So, among the features na nakikita natin, meron ditong isang mataas na Creative Commons. I-click natin yung Creative Commons. After natin na-click yung Creative Commons is, i-click natin yung Apply. So, ayun na, ka-apply na po yung Creative Commons. So, ang makikita po natin lahat dito na maibobrowse po natin is, ito yung mga videos na kung saan ay pwede natin gamitin at i-download sa ating cellphone at i-upload natin sa ating YouTube channel. So, bago nyo po sila i-upload, kailangan mo po muna nating i-edit bago natin i-upload. So, ito guys. So, halimbawa, pipili tayo ng isang video dito. So, ito yung pipiliin ko na video, yung best viral videos of 2019.
So ayun guys, nakapili na tayo ng isang video na viral. So ang pangalan ito is Best Viral Videos of 2019 Compilation. So ang nangyari is, ito po siya, i-click po natin to. Meron tayong makikita dito na entertainment, the category license. So meron siyang entertainment. Meron siyang entertainment na nakalagay sa category license niya. So, merong Creative Commons Attribution License. So, pwede siyang reuse allowed o pwede siyang gamitin ulit. So, da-download po natin siya. Punta po tayo dito sa My Share. Punta tayo sa My Share na arrow. Tapos, i-copy link natin. Copy the link. Pagkatapos po natin makopy yung link, ay pupuntahan po natin yung Google. Punta po tayo sa Google. Tapos, isi-search po natin yung save that from net. Save that from net. Ito po yung isang site na pwede po tayong mag-download ng mga Creative Commons videos doon sa YouTube channel, sa YouTube apps natin. So, click search, tapos lalabas na siya. Lalabas yung save from .net is isang URL downloader siya. So, ipipaste natin yung link na nakopy rin kanina. Ayun, nag-process na siya. Tapos, i-download natin. So, click download. So, ayan na. Nag-download na siya. So, makikita mo yan dito na may dumaan na line na blue. At makikita rin natin dito sa pinaka-ibabaw ng cellphone natin na nagda-download na siya ng video. So, yun, na-download natin siya. So, ang gagawin natin is bumalik ulit tayo sa YouTube. Bumalik tayo sa YouTube. Oh, ayun, nakikita niyo ba to? Nag-download na siya. So, ayun, nag-download na siya. And then, after... Oh, okay na, naka-download na tayo. So, babalik tayo sa YouTube. So... uulitin po natin. So, ang unang-una is, punta tayo sa YouTube apps. Tapos, mag-search tayo ng mga latest viral videos tulad nito. At, i-click po natin ito. Itong sa susunod ng microphone, meron natin yung i-click. At, i-click natin yung Creative Commons at i-apply natin. Pagkatapos natin i-apply is, lalabas na po yung mga videos na pwede natin gamitin o i-reuse natin. At i-download sa cellphone natin at i-re-upload sa ating YouTube channel na hindi siya ma-copyright na ni YouTube dahil allowed siya na i-download o i-upload ng ibang vlogger kasi may nakalagay na reuse allowed. So, yun na guys. So, hanggang doon na lang tayo. So, yun ang ginagawa ko kung bakit hindi pa ako nagkakaroon ng copyright sa aking mga YouTube vlogs or YouTube videos na na-upload ko na hindi naman sa akin o kinuha ko lang sa YouTube na dinadownload ko lang. So yan, and God bless guys, so don't forget the process kung paano po siya ginagawa. So ayun na guys, so nakita niyo na kung paano o kung ano ang gagawin upang hindi po tayo makapiright kapag gumamit po tayo ng mga videos na galing po sa ibang vlogger. So, hindi po tayo makapiright kapag nag-follow po tayo doon sa sinasabi ko kung paano ko yung ginagawa. So guys, meron tayong tinatawag na Creative Commons. So, yun yung pinakaunang i-apply mo sa mga videos. Halimbawa, nag-search tayo ng the cheapest cell phone in Saudi Arabia. So, meron doong lumalabas na maraming videos at yung pinaka-gilid ng apps natin sa ating cellphone, meron doong
tatlong guhit or apat na guhit na kung saan i-click mo yun at makikita mo yung dapat mong i-apply, kung ano yung dapat i-apply. So, pipiliin mo yung Creative Commons. So, ang ibig sabihin nun is, yung video na yun ay pwede mo yung i-re-upload sa YouTube channel mo at pwede mong gamitin at i-download mo sa iyong cellphone at yung i-edit bago mo ito ipopost sa iyo, ha, sa inyong YouTube channel. So guys, yung Creative Commons i-apply natin, so may lalabas doon. So i-views mo yung video kung meron bang nakalagay sa pinaka-ibababa na reuse allowed or wala. So pag reuse allowed is pwede mo yung i-download at saka pwede mo yung gamitin at i-upload sa iyong YouTube channel. So yun lang po guys. So maraming salamat. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to my channel and click the bell button for more updates. So kung mayroon mo kayong mga tanong kung ano yung gusto niyong matutunan, just comment below para magawin po natin ng isang video na kung paano yung mga tanong niyo na binibigay niyo sa akin. So kung may katanungan po kayo kung sa YouTube, about sa YouTube, paano hindi maka-copyright o ano pang mga dapat na mga tanong, ano yung dapat gawin, so just comment below and gagawin po natin ng videos yan at i-upload natin upang marami po tayong na matulungan at marami tayong matutunan. So good luck guys and God bless.